on zombie apocalypse. Ano na? Okay na yan, okay na. Okay na. Yung gitna, yan. Wait lang, ilaki mo na. Wait, tanggalin natin yung lens, pre, baka mababa. Mabakasag. Bulod niya. Bulod. Kalo pa na po, pala sakit. Tagay naman naisip. Oh, di na kayo dyan ko. Wait lang ha, wait lang. Tingin tayo. Bilang ka tatlo. Oh, yung maayos ha. Oh, ayos na, ayos. May video. May video, tignan mo sa video. Wait lang ha, puta. Isa-isa lang kasi. Ano lang, timer. Ano tayo, hindi na kayo. Hindi lang ha, pag gina. Wait lang. Umarap ka doon, putang na mo. Okay, up to 3 ha. Okay. 1, 2, 3. Go, wait. Halika dito. Momo ka. Wait lang. Rock and roll. Fake. Oy, dito tayo lahat. Oh, compress. Wait lang, compress. Ay, bobo mo. Hindi. Bilang ka ulit. Bilang ka. Wag ka na ikaw. Yeah. Tiket. Ano sugat? Ay no, ito. Sokit ito. Ito ba to? Tanga ito. Hello. Oh, tapos mo. Okay. Butang niya ka. Ay, wala pa helmet. Wala may helmet. Okay. Delikado. 1, 2, 3, go. Compress ko muna. Ano? Ito. Wait lang. Kalma kasi. Okay. Game. Marireview yan mamaya. Mahihilo tayo dyan. Oo ka nakahilo, gago. Wait lang. First. Yeah. Isuot mo ang iyong head.
Helmet! Okay, palit. Information. Ah, compress. Ang bobo kasi. Nasa gitna eh. Oo, gago ba eh. Tudis ka. Si Dave. Tuloy naman. Tuloy mo. Tagan! Dito! Oy, ipantay mo ulo mo ah! Patay mo, doon ka titingin. Doon ka titingin. Sa chan? Information! Palit. Information tayo, information. Palit. Wop! 1, 2, 3, go! Wait lang. Mga tingin ko yung agad na. Camera lang tayo, camera. Tangina nyo ah. Siloy na! Okay. Kalma muna ulo. Mamatay tayo dito. Nakasumpas si JB ang puta. Yung pita. Nakakailo na kayo. Sabi ako, naglaban yung ilong-ilo na ako ang puta. Okay. Dapat maganda to nung pagtaas natin ng shot eh. Para po tama, hilong-hilo talaga. Ayun na. Game. Okay, wait lang, i-review natin mamaya lahat ng anak. Lahat. Tangina bobo yung pawis oh. Oh, yupya. Okay, one. Puta na! Asan talaga muna ko? Tatlo ka pa sa akin, nakakailo na. Yun na, makarami nga yun. Okay. Last chance. Last chance. Ay, ilika dito. Tayo ka. Tangina na ako. Gitna ka naman. Tayo dito. Okay. Compress. Marami-raming bawi yan. Pag sige, ano nakaula ni Gawa. Tangina, alog utak nyo dyan. Alog utak nyo dyan. Wag maingay. Kayo. Okay. Ay, tangina. Nagigigil na si Kuya Maria. Lari ka. Hello, my friend. Information. Ang sakit. Nakakailo yan. Ang sakit sa ulo gan. Alam mo yun, nakakailo na. Pag marami. Ang sakit sa ulo pag masyadong marami na pa. At swita ang sakit ng braso ko, bay. Tangina. Compress.
Tangina magminsan to nagmamalitan mga tao. Nakakahilo gago. Nakahilo yan. Pag wala. Ay, sige na lang. Wait lang, compress tayo, tol. Tol, dikit. Information. Dikit. Tantagan. Lapit ka, lapit. Dikit. Dikit ulit. Hey. Alag ako na. Nababaliw na ito sa loob. Sino? Nahuli, Lodi. Nahuli. Alam mo yung malakas na sama palo, hindi. Yeah, 1, 2, 3, go. Wait lang. Wala yun. Basta lang, wala talaga yun. Lising lang, helmet, lising. Okay, wait lang. Compress. Uy, yung palad ko. Compress. Wait lang. Oy! Bakit? Sige Okay. Game. Wala ka na, Ner. Diretso, tingin sa camera. Hindi mo. Pit na kapayo ko. Wait lang, compress ulit. Si ano? Si David. Compress ulit. Siya ulit. Ang sakit. Tangin na niya bilisan na tagal. Wait lang, nagbaplano pa kami. Tangin ang tagal. Nagbaplano pa kami. Ang tatakot! Hello, my friend! Palit. Putang ina, namaos na ako dito. Ay! Ay lang. Ole. Ano hilo na? Tanga. Yung sa ano buko. O sino nga? Gago baka makumatos ka tanga. Si ano? JB. Si Lloyd. Tol, si Bogart to. Ay, katay na. Ang tagal! Ang layo kasi niya no. Maghintay ka kasi, kalma ikaw. Wait lang 1, 2, 3! Ay, puta ka na yan, dinadahin na. Tama na. Check medyo. Check medyo.